guys, yon, na-invite kami dito sa Camalig kung saan dito ginaganap yung weekly community pantry. Medyo maulan nga lang. Usually daw ginaganap yung community pantry dito sa lugar na to. Overwhelming yung mga nag-sponsor kasi this has been running for a long time. Continuous daw yung mga sponsors na dumarating at na namimigay pa. So, good job to the organizers. Opo, kami lang. Hello. Si Kong Arnel, si Alvin, si Andy, si Sir Nick, si Louie, si Mark. From where in Pampanga? Actually, naka-t-shirt ako. Oh! Naka-uniform ako. Good job. Oh, galing kay courtesy of Bimbo. Yes po, yes po, yes po. Dami niya kaya yung binenta sa amin. Karakalda na pala kayo na yun, oh. Dati, detang maragul makanyan, 6 pesos. 6 pesos yan, dagul. Nginito 15 pesos niya po ito. Kanya pang track sa elimin kasi sasali kami karambiyero. Baka nito may extender itang Opo. budget. Opo. Pila na yung pong weeks running ini? 13 or 14. 14th week. Pero ano po yung making kayo? Kumbaga, reason, inspiration behind... Ay, misis kasi atin yung basang makanyan, saka dakal makalonos. Wow. Kinakiman makaigit na oneng sa dyan taong kin. On our own little way na makasahog kami ka rin mas mababa. Yes. Anak ang kaswelo po tingin tao, total na kakaulan yung mga kay. Nagay mo muna ako pong mga luay. Oo, na. Ang puretang mag-donate, kasi ilan man magpakilala. Sabi daw ka dito, 2 months mo, may ka donor patig na yaran eh. Pupila na ka, may kinilagay 3 months. So mag-umbisaya po kaya kayo. Kalabasa, iba't okra. Kasi hindi na yung kalabasa, hindi na nopo na. Bata may kasi. Balasenas. Imagine guys, so yung recipient ng mga to, at least for the day's meal. Tapos na yung nila, worry nila. So meron tayong kalabasa. Denny po, nanakosing house daw ko rin eh? Okra, patola. Yan, patola. Ini po, opo. Yung mga nagpa-facilitate sa community pantry natin dito are all artists. If you want to visit their and check out their mga artworks, yan, nandito po sa Camalig. Once in a while, meron din silang mga exhibit. And for a cost, kung gusto mong makatulong, at the same time, you know, you get to appreciate yung mga gawa natin, mga arts natin, mga arts from our local Kapampangan artists. Yan, visit po kayo dito. And a good thing, yan, mga ginagawa nila ito. This is outside of their, you know, norm. Imagine every Sunday, they go here, yan. They do this. They are still, accepting mga donors po, mga donations po ninyo para mas marami pa tayong matulungan dito. Yun guys, this is it. So nakailang plastic tayo mga sirs? 100? I mean, imagine guys, 100 families. Ano po, muntala po kanya kaya na? Ali, kari na tama miyan yung number, karing senior kareta. Ali, hindi po ka rin, mouse daw muntala kaya. Ali, dalami ka rin. Karin kaya mag-set up. Sige, momot ka. That's ready. Tala pa rin, tatawa rin. Hello po. Noko po menibad ganyan, noko po menibad. Malabanyas po. Malabanyas. Kaya pong kut-kut. Good. Kut-kut. Sana po matula kayo, makaswelo kayo po. Opo. Saka po salamat. Happy salamat mo naman. Ayan. Hello. Salamat po. Are you happy, Mama? Are you happy? Yeah, okay. Good job. Artworks you're gonna find here is this copper bonsai by Sir Andy Bondok. Ayan. I mean, talent.
dito po sa atin, di ba? Look at that. Ayan, ah. Okay po. How do you feel, sir? How do you feel? Kayo, Bennylee. Very blessed. Pero dakal lang mga tao. Wow. Di tayo effort. At the end of the day, sir, help is still help, ne? No matter how small, how big. Wow. Kaya sabi natin, it's the thought that counts. Sana dakala pa rin mag-donate na, sir. Ay, ay, karempong makasobra. Adyan di takbo po. Yung eto nga balot na pansit. Ano po kaya alaga karen tao kalupatam. Kalupad na rin, sir. Tamo balo nung nanong pagdanasan doon, nung ipamangan na ini. Api ning penga na pa mo. Lawin niyo po po ang muli na katawlan doon. Nasa bayo na tayo po yan. Okay, magpaalam tayo na kayo, sir. Salamat po. Salamat po yung blessing po. Opo daw, salamat po. God bless you po. May nap-nap. Guys, so kanina ang daming tao dito. Siguro the entire duration was like 5 minutes. 5 minutes lang. Mas matagal pa talaga yung pagpe-prepare. But very rewarding, very rewarding. Ayan. Yung kahit yung makasalita, kalele, puros ng balasenas, pwede po puros balasenas. Opo, mga ano rin pamilyal. Kanita ka ng mga maswelo. Mga paggagana ka na naman, sir. Kaya ating kaswelo ko ini. Oo, estuya. Matagal, makakay, okay mo. Estuya po. That was fast. Kaya mabilis mo yung kaya. Mabilis mo yung mas maluwat yung preparation. Mas maluwat yung preparation kaysa akin kayo. Pamamaya siguro naman 10 minutes na, eh. Pero yung preparation. So, kudos to all of you who are kumbaga organizers kainin, eh. Same din karetang kayo din. Karetang may sponsor. Totoo. Na Sponsors, ang pabanggit. donors, and of course, detang organizers. Siyempre, ila rin channel. Ila rin, kumbaga, karela dadalo yung saup, ne. At eda naman na sa leseng mantika nito. Actually, organize sila, organize. Masanting. Siyempre, kareng kayo din. Kareng bisang sumaup or sa mga gustong tumulong din, you could proceed dito sa may Camalig. Yes. And you could give us siguro any amount na kaya nyo. Sabi nga nila, there's no such thing as small amount. So, any amount will do or goods kung pwede rin. So, punta lang kayo dito sa Camalig. Alright. Thank you. That was out of our norm. Alimi talaga masyadong gagawan din, pero ikibigay kayo. Dahil kasalamat po. More Support, we're in Pampanga. Support. God bless you po. Oo, thank you so much. Mingat kayo pa uli, mauran. Yes po.